بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maurib nu Allah sumbatid nai adyang kutu mawasiyat tanong sangkay kasulda ka Ramadan uman gawi na insyaAllah na sumpatan tanong agyang kutu mga bandingan tanong si pagamatan o gamay Islam. Pagpamangnin tanong ko Allah dan na rewa ginawa tanong langon nagutariman wallah sa mga puasa tanong. Sekanusa na mga bangon sabi sadyang kay Indaranaw diyan kay Lanao del Sur ago Lanao del Norte sa purnay na diyan kay Islamic City of Marawi na pagpungin tanong ko Allah diyan kay kasasagal diyan kay Ramadan na lakaan yan rakutano so kabarakat ko langit yan na gusto mo pa yan sa paka-daklan rakutano wala so piti barangan udi na barapatian ang mga lemoyan so riskinian na gusto gagawnian na ayamala na pakabugbugur niyan so agamatan wagama Islam si sadyang kaya inguteno katawan tanwa diyan kaya inguteno nagay imaw baloy capital o mga Muslim sa Pilipinas kung katatakuon o kadaklang ko mga ulama so mga ulama sa kaya Pilipinas na timon-timon so kadakliran na madakal so mga ulama sa kaya yuti kawabalwitano dumaday trakatano so kababalwitano kapital o agama Islam sa kaya Pilipinas so kadaklo mga madrasa nasir ko tanong matatago so kadaklo mga masjid nasir ko tanong matatago na gusto mga umpungan ng mga ala mauwid si Dawa Islamiyah nasir ko tanong milalumba sa manaya maurib ng Allah nabsalam na miskanusan mambu mga bangon sami kupiti barangan ang mga darpas ang kaya Pilipinas si kung mga karagatan sa kaya Luzon, Visayas, Mindanao na sila na miskanulangon si Sengaran ang kaya Jamriyatul Mustaqbal al-Islami special akap sila manisi kung mga bangsa tanong sa abroad kung barang-barang ang mga piyaging-ligdan sa kay kuliling dunia so sila na miskanusan mga pagaryani, mga babayani matatagusan sa liwa Pilipinas. Manita ko Allah ang makabalingan kanu si ko mapia oras na libalingan niyo so kalalintad na gusto kapaguntong na misumpaya yumambo sa mga pamilya niyo sa mapipia magbo ginawailan. Iman to na ayaw pag-usayin tanong na sumipantag ko kang bilang matoy ko Quran. Ayaw yan nagyan ang so aturan o kasi siya patanong ko Quran o kapumbatiyaon na gusto o kasi siya patanong pagkanaroon na so Allah subhanahu wa ta'ala na mialuin yan so kapumbatiya ko Quran na ginan pitamanan negosyo ada kalabis yan
Dinan ipit manan at dogangan tiyang kudu Allah apalayan kapakalaba dahil na baon kalapis sebab sadyang kutu kaya turun Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Fatir ayat 20 Agusyaw. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Mata-mataan ating Allah kaso mga tao pembetian niran so kitab Allah gitu sa Quran nagu ipetin digiran so sambayan nagu pupumagay siran ko o pad ko inirisky nikiran sa masulan pan sa mapayag nasiran na niya pagungayairan din so dagangan ada banyan kalapis. Allahu Akbar. So manani na inibigay wallahu subhanahu wa ta'ala balas kung mga tao lalaw niran kumbatian sa Quran naragsasiran na mga barasambayang siran naragsasiran na mga padidiyakat siran igira manutwad na tamukiran nagu mapasang siran ni kapamabagay sa ikuriski kiran o Allah na siran na mapumbugyan niran so dagangan ada banyan kalapis. Allahu Akbar. Yenambu pikumpur miyan Allah o di na yenambu piyayag Allah da kalapisian kulang wano dagangan at yang kanan kapumpati ako Quran. Mangurip no Allah sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitero yan mambu so Quran na salun sa kumbatiaon na kesapatian sa lungan mauri katawan tanong so kalaibaliyo sapat asiko masa akapakapendarasag o mga manusia si sa kalamalamaw Allah na isad amyagunto nga tao na suad na pakauma at pakasapato. Manan yan na yan po makasapaat na isaunso mapuroon na sa mga nabi na ikadua pakasapaat na sa mga mujahidin so mga kasasahid saralang po Allah. Ikatlo pakasapaat na so mga wata mga miya makalangag sa Quran o di na so mga ulama ang mga wata na sa mananan na ayam mana perapaat sa lungan na mauri na sa Quran sa keturo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Quran فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Mbetian niyo sa Quran, kamatanas kanyan, napakataling umasi sa along na mauri, sepat niyan so pupumatiaon. Sepat no Quran, so lalayon, mga tao, lalayon niran mbetian sa Quran. Udi na sepat no Quran, so mga tao, gagawin daw na pumbatian nilan sa Quran. Ginan, iman tumawari po Allah, natugalin tanong sang kutugong mga aturan o kapumbati ako Quran. Paganoon na so kambaluyang ka po puso ka sa kambati ako Quran pagiklas sa puso ka. Kaya manakapagiklas sa puso ka na inggam ka po puso ka ay kambati ako Quran na suwaswat ka po Allah subhanahu wa ta'ala. Simbang ka po Allah. Lango-lango na pembatian si ko o leo lupa. Lango na pembatian ang maka kopi susunan ang mga daftar na ayabuwa simbon
ay amaran yan na tarutupid na mapuro simba na sukap bati ako Quran. Nabatian ka sa Quran, na hinggang ka kupuso ka, dito na simbang ka ku Allah, na guswaswat ka ku Allah. Ikadwa mga rip na Allah, na diyang kuto kapagabdas ka. Diyang kuto kapagabdas ka, sa kambatian ka ku Quran. Sabab sa kagaya, adi ka pa kay uba pagkasku sa Quran o tao, adi masusuti. Uska na mada ahada tamata tagur ka na makapi ku kadaan ng abu kabati sa Quran. Kung kabu kakapti sa Quran. Na upama kung may ito ahada tamata tagur ka na abdas kabdas ka ginawang ka na gukabu o gungkabu kasku sa Quran. Yan ni Allah subhanahu wa ta'ala na miyalo yan sa suratul Waqi'ah ayat ikapito pulo agupito. Ito Allah, innahu la Qur'anun karimun fi kitabin magnun la yamassuhu illa al-mutahharun. Matanas kanyan so o Quran saslaan si ko kitab maranyan na pag-unguan na diyan po takita mapag-unguan na yuto sulah mahfud la yamassuhu illa al-mutahharun na dabon pakasku ay nun tapos sa mga tao amyang asusuti. Ginan ikaturo Allah subhanahu wa ta'ala dinyan ipagyog o bapukas ko sa Quran ng mga tao di makasusutis kanyan. Innahu la Qur'anun karim fi kitabin مكنون لا يمسه إلا المطهرون. Matanas kanyan sa kitab asaslaan madadalam si kudaptar apag-uungan ada bawon pakasaku inuntabu sa mga tao aming asusuti. Ikatlo maulip mo Allah, mahirang batian ka sa Quran, nasulot ka sa ditaran asaslaan ka. Ditar na lumpio, ditar na mapia, ditar na sumusukod ka. So sa kagigiran, ditar mandiditar ka. Nanditaran, ayamanan yan na maligitar ka, na kasanano to at di mapia ka pakabatia ka ku Quran, sabab sa mutading ka kasusurot. So ditar na malwag ang masusurot ka. So ditaran ayamaran yan na masusut yan ditaran na ayang kautupan ditaran buditar na pagadatan. Yanan. Ayamaran yan naknabad yung kuto ay nipakaturog ka din ka dun katawan o antunonon biya nga tatago na mga burin na yung kadnibati sa Quran. Udi nakatawan ka dun na matataguro mga najis na kadnibate sa Quran na mapiyar ka na o kasulot ka sa bitar na saslaan udi na pagadatan sila ka mambuko Quran. Maurib mo Allah siya nang sangkuto akaturo o Allah subhanahu wa ta'ala si sa Quran sa katuruan niya ng suratul A'raf ayat ika-30 agwisa. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin. Amaran yan na tiyawag tanong wallah ituruyan. Ya bani آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Hey buatan Adam, nasulutan niyo sa mga pipya ko mga ditar niyo si kuman masjid. Manan yan na ikabubayar ka tanong Allah. Ini suguyan ka tanong. Sulutan tanong sa mga ditar tanong igiraman ito derpa tanong ko mga masjid. Na susabad ko mga paranapsir na tiap sirira na diyang kutua masjid roong
na padamanan yan so mga pnadarpa simba. So sulutan tano sa mga ditaran tano mga pipya igiraman to andarpa tano si kudarpa simba anu swalla. Naugay na sa Quran na si mita tapi ko mga pupura simba ko Allah. Na ginambot yan ka sa Quran na sulutan ka sa ditar ka asaslaan. Maurip no Allah ikapat si ko aturan no kapumbati ako Quran na sutin ka so ngari ka o di na so ngipan ka sabab sa kaya bitru Rasul sallallahu alaihi wasallam inna afwahakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna afwahakum turuqul Quran turukun lil Quran fatayyibuha bisiwak mata-mata natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswat tigyan sa mga ngariyo naginan sa mga lalan o Quran mga lalalanan o Quran na sutyan niyo sa kanyan o di na tagwin niyo sa kamutian kasabab tagwin niyo sa kamutian o di na sutyan niyo sa gulalan sa siwak. So ayaman na niyan na kayong tasiwak original pugusan ng nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyaka mutmut nagu miyaka pia di pelumpio sa soldangari nagu si ko ngipan ka miyaka dakdakal so matatagu na mga kalbihan. So ayaman to nakagidar tano to na kapakait na diyang ko to mga kasangkapan ng mga bubu datarwaya man yan na diyang kanatilitan ng mga bras na pusan si ko mga ngipon na sa mananan na kailangan nanan aditar di manggulaw o dapat ko kapumbati ako Quran. Go padsan ko to aturan ko kapumbati ako Quran so kabati ang ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manaw to na pumugaw ka sa shaitan. Ino to nakagyesu Allah napitiruyan si sa Quran sa surat An-Nahl ayat ikasyaw puluh pituru Allah فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم igirati Allah batian ka sa Quran na lindung kasi ko Allah pun ko syaitan aprajaman manan yan na siko paganay akang batian ka ko Quran na pugudu billaka na irap na niya putol sukap batian ko kada kaya sedudan raka kaya linggian ka na sumpat ka matia na pugudu billaka man gitu aturan ng kapagudu billah ikanan sukam basmala so ay manan yan nakabatian ako Bismillahirrahmanirrahim na so kambatian ako Bismillahirrahmanirrahim na siya na sangkutwa umani surah si sa Quran lamun paganay surah ko Quran nakabatian sa Bismillahirrahmanirrahim ipun ko suratul Fatiha na kailangan dun sa kabatiya ko Bismillahirrahmanirrahim na gusto paga na suratul Baqarah na batiyan ko gusto lang ulangan o paga na yung mga surah sa Quran inun tabu so o suratul Bara'a kaya manan yan nadabon Bismillahirrahmanirrahim ginan maurip no Allah may pantag ko basmala ikapito na so kabatiya ko Quran sa malanat kabatiya ginani kabaya wallah subhanahu wa ta'ala din yan ikabubaya so magan at tantua kabatiya ko Quran pituru wallah subhanahu wa ta'ala warattilil Quran tartila batian yo sa Quran sa malanat kabatiya inan kapya o kapumbati ako Quran apo kaukit sa malanat kagyutit kabubayan wallah subhanahu wa ta'ala warattilil Quran tartila batiyan yung sa Quran
sa kabatiya malanat. Diyan maurip no Allah ibibidanan si kulang ng pembatian mga kasuratan, mga daftar, mga kitab at yung nakapumbatiya ko Quran. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. So, mga mu'minin na pumbati amiran so Quran saya kapumbati ayranon. So mga tao tirunan nami sa Quran na pumbati amiran so Quran sa titu akabatiya. Ginan. Ay akabati atan ko Quran mangurip no Allah na sutitu akabatiya mananata akabatiya pukakoro papipia. Ginan. Ikaw ano na diyang ko to pagkapakay ko kapumbati atan ko Quran at titimutan. Ay manan yan nakukuliling tano. Na pumakinig no isa so kapumbati o isa. Udi na pupundo no isa so isa. Sa diyang ko to kasasarong yan ko kapumbati ako Quran. Na isap na sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apu kita niyan ang gusto mga sahabat yan. Gusto mga sahabat yan. Taman sa miyaloy Rasul sallallahu alaihi wasallam so balas o katitimutimwig si Quran na gusto kasasarong yun. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون